Magandang araw mga mag-aaral sa ikapitong baitang ng Central Taytay National High School. Kamusta? Ako ay muli nagbabalik para sa isa na namang paglalakbay upang talakayin ang mga araling panlipunan. Handa na ba kayo? Kung ganun, ihanda ang inyong ballpen, notebook at modules. Tayo na at makibahagi, umaksyon at linagin ang kaalaman dito lang sa makalipunang talakayan. Bago tayo dumako sa ating aralin, tayo muna ay manalangin. Iyuko ang inyong ulo at ipikit ang inyong mga mata. Bless us, O Lord, in our work and lesson this day. In the name of the Lord, Jesus Christ, Amen. Ang ating aralin ngayong araw ay patungkol sa nasyonalismo at paglaya ng mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya, na may paksang ang mga salik at pangyayaring nagbigay daan sa pag-uspong at pagunlad ng nasyonalismo sa mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya. Ito naman ang ating pamantayan sa pagkatuto na nagmula sa ating most essential learning competency na susuri ang mga salik, pangyayari at kahalagahan ng nasyonalismo sa pagbuo ng mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya. Para naman sa ating layuhin ngayong araw, una, natatalakay ang kahulugan ng nasyonalismo. Pangalawa, nag-iisa-isa ang mga salik at pangyayaring nagbigay daan sa pag-usbong at pag-unlad ng nasyonalismo sa mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya. At pangatlo, nabibigyang halaga ang papel ng nasyonalismo sa pagbuo ng mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya. Sino sa inyong mahilig umawit o nagkakaraoke sa bahay? Alam niyo ba na likas sa ating mga Pilipino na mahilig tayo sa musika at awit? Ngayong araw, mayroon akong ipaparinig sa inyong kanta. Kung ito ay alam ninyo, pwede niyo itong sabayan. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto'y bulaklak. Pag-ibig na sa kanyang pala, nag-alay ng ganda't dila. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay naadina. Bayan ko, biniyag ka, nasadlak sa dusa. Ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdal laya.
kayang sakdal nila. Ang di magnasang makaalpas Pilipinas kong minumutya, ugat ng luha at dalita. Ano ang pumasok sa inyong isipan at ang inyong naramdaman nang awitin ninyo ang awiting Bayan Ko? Marahil kayo ay nalungkot at iniisip ninyo kung anong klaseng pamumuhay ang mayroon noon sa panahon ng pananakop ng mga kanluraning bansa sa Pilipinas. Ano ang pinapahayag ng awitin at ng mga pangyayari na pinakita dito? Tama ang inyong sagot. Ipinapahayag at ipinapakita ng awitin ang pagtanggol ng ating mga bayani at ng mga Pilipino upang makamit ng ating bansa ang kalayaan mula sa mga mananakop na dayuhan. Madalas nating marinig ang salitang nasyonalismo. Pero ano ba ang kinalaman nito sa ginawang pagtanggol ng mga bayaning Pilipino sa ating bansa? Ang nasyonalismo ay damdaming makabayan na may papakita sa matinding pagmamahal at pagpapahalaga sa inang bayan. Sa ating ikalawang gawain naman ay pupunan nyo lang ang concept map ng mga manifestasyon ng nasyonalismo. Kung ito ang inyong naging sagot, tama kayo! Ilan lang ang mga ito sa maaaring maging manifestasyon ng nasyonalismo. Alam niyo ba na ang paggalang sa watawat ng Pilipinas ay isa ring manifestasyon ng nasyonalismo? Sa bahaging ito naman, ay suriin mo ang larawan na nagpapakita ng naging kalagayan ng mga Asyano sa panahon ng kolonyalismo at imperialismong kanluranin. Pagkatapos nito, ay sasagutan ninyo ang pamprosesong tanong. Handa na ba kayo? Narito ang tanong, ano ang kinalaman ng kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pag-usbong ng damdaming nasyonalismo sa Asya? Tama kayo! Magkaiba ang naging karanasan ng mga bansa sa Europa at ng mga bansa at mamamayan sa Asya. Napasailalim sa kolonyalismo at imperialismong kanluranin ng mga bansa sa Asya, kung kaya't ang nasyonalismo na nabuo sa Asya ay reaksyon o tugon laban sa kolonyalismo rito. Batay sa karanasan ng mga Asyano, ang nasyonalismo ay nagsimula bilang saloobin ng mga mamamayan na ang layunin ay makamit ang kanilang kalayaan. Ngayong araw ay maglalakbay tayo sa silangan at timog silangang Asya. Hindi man tuwir ang nasakop na mga kanluranin, dumanas naman ng matinding kolonyalismo ang silangan at timog silangang Asya na nagdulot ng epekto sa kabuhayan, pamahalaan, lipunan at kultura ng mga Asyano. Simulan natin sa pag-usbong ng nasyonalismo sa China. Naghangad ang mga Chino na makawala mula sa imperialismong kanluranin dahil sa hindi mabuting epekto nito sa kanilang pamumuhay. Nagsimula ang pagkawala ng kontrol ng China sa kanyang bansa nang matalo ito sa Great Britain sa unang digmaang opyo noong 1839 hanggang 1842. At ang pagkatalo nila sa Great Britain at France sa ikalawang digmaang opyo noong 1856 hanggang 1806 na po. Ang unang digmaang opyo ay nagsimula noong 1839 sa pagitan ng China at England, na ang naging dahilan ay ang pagkasira at pagsunog ng mga opisyal ng China sa opyo na pagmamayari ng mga British. Natalo ang China sapagkat wala silang hukbong pandagat na panlaban sa England.
Naganap ang ikalawang digmaang opyo noong 1856 at natalo ang China sa pagitan ng England at France. Ang naging sanhi nito ay ang pagpigil ng opisyal ng China na makapasok ang barko ng British na may dalang opyo. Sumali ang France dahil hindi maganda ang pagtrato ng mga Chino sa misyonaryong Frances. Natalo ang Chino sa laban sa lakas ng pwersang pandagat ng England at France. Bunga ng pagkatalo ng China sa digmaang opyo, nilagdaan ang kasunduang ng King noong 1843 at ang kasunduang Tenshin noong 1885. Ang dalawang kasunduang ito ay naglalaman ng probisyon na hindi patas sa mga Chino upang ipahayag ang kanilang pagtutol mula sa panghihimasok ng mga dayuhan. Nagsagawa ng dalawang rebelyon ang mga Chino. Ito ay ang rebelyong Taiping noong 1850 at ang rebelyong Boxer naman noong 1900. Namuno si Wong Chuan sa rebelyong Taiping laban sa dinastiyang Qing na pinamunuan ng mga dayuhang Manchu. Layunin nito pabagsakin ang dinastiyang Qing upang mahinto ang pamumuno ng mga kanluranin at magkaroon ng pagbabago sa lipunan. Bukod dito, hangad din ito ang pagkakapantay-pantay ng karapatan ng mga kababaihan at pagpapalit ng relihiyong Confucianism at Budismo sa Kristyanismo. Sumiklab ang rebelyong Boxer noong 1899. Tinawag itong rebelyong Boxer dahil ang member ng samahang Iho Chuan o Righteous in Harmonious Ways ay nagimagsik. Ang mga member ito ay may kasanayan sa gymnastic exercise. Bukod sa pagtulik sa korupsyon sa pamahalaan, ang pangunahing layunin ng rebelyong Boxer ay ang patalsikin ang lahat ng mga dayuhan sa bansa. Kabilang na dito ang mga kanluranin. Natalo ang mga Boxer at itinuring na isa sa madugong rebelyon sa kasaysayan ng China dahil mahigit 20 milyong Chino ang namatay. Nabawi ng mga imperialista mula sa mga Boxer ang Peking noong August 14, 1900. Ang pagsisimula ng 20th siglo ay nangangahulugang pagpasok ng dalawang magkatunggaling ideolohiya sa China. Lumaganap sa bansa ang ideolohiya ng demokrasya at komunismo. Ito ay nagdulot na pagkakahati ng bansa at nagudyat ng tunggulian ng mga pinunong Chino na nagsusulong ng demokrasya at komunismo. Si Sun Yat-sen at Mao Zedong ang mga pinunong Chino na nagsulong ng demokrasya at komunismo sa China. Sun Yat-sen, binigyan din ni Sun ang pagkakaisa ng mga Chino bilang susi ng tagumpay laban sa mga imperialistang bansa. Naging ganap ang pamumunin ni Sun sa China nang pamunuan niya ang mga Chino sa pagpapatalsik sa mga Manchu sa tanyag na Double Ten Revolution na naganap noong October 10, 1911. Sa araw ding ito, itinatag ang bagong republika ng China. Si Mao Zedong ay isang revolusyonaryo at komunistang pinuno ng China. Siya ang pinunong republikang popular ng China magmula nang itinatag ito noong 1949. Alam kong marami na kayong natutunan patungkol sa mga salik ng nasyonalismo sa China. Ngayon ay alamin naman natin ang iba pang mahalagang impormasyon at pangyayaring naganap dito. Ang ating gawain ay pinamagatang timeline. Buuhin natin ang mga kaganapan sa pag-unlad ng nasyonalismo sa China. Sa pamamagitan ng timeline, isulat ang taon kung saan naganap ang mga pangyayari. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Kung ito ang inyong naging sagot, magaling! Lubos na ang inyong kaalaman sa mga salik at pag-unlad ng nasyonalismo sa bansang China. Dadako naman tayo sa pag-unlad ng nasyonalismo sa bansang Japan. Magkatulad at magkaiba ang naging pakikitungo ng mga Hapones at Chino sa mga kanluranin. Magkatulad dahil parehas nilang isinara ang kanilang bansa at daungan mula sa kanluranin. Magkaiba naman
ang naging pagtugon ng dalawang bansa sa banta ng pananakop. Patuloy na sarado ang China at sapilitan ang pagpasok ng mga kanluranin na nagresulta ng digmaan. Tinanggap naman ng Japan ang mga kanluranin nang hiniling nito na ipatupad ang open door policy noong 1873. Umusbong ang pagiging makabahay ng mga Hapones sa kabila ng pananatili ng mga kanluranin sa kanilang teritoryo. At ito ay pinasimula ni Emperador Mochihito na siyang namuno sa panahon ng Meiji Restoration. Si Emperador Mochihito ay nanungkulan sa Japan sa loob ng 45 taon. Niyakap niya ang impluwensya ng mga kanluranin na ginamit at napaunlad ng Japan. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Edukasyon. Ipinagutos niya na sapilitang edukasyon sa elementarya at nag-imbita ng mga mahuhusay na guro mula sa ibang bansa. Ekonomiya. Nagtungo sa United States at Europe upang matutuhan ang paraan ng pagninegosyo at pagpapaunlad ng iba't ibang industriya. Nagpagawa rin si Emperador Mochihito ng kalsada, tulay, linya ng kuryente na nagpaunlad sa sistema ng komunikasyon at transportasyon. Sandatahang lakas. Pinalakas din ni Emperador Mochihito ang sandatahang lakas sa pamamagitan ng paggawa ng makabagong barko at kagamitang pandigma. Isinaayos ang pagsasanay ng mga sundalong Hapon. Ngayon na nalaman na ninyo ang pagtugon ng Japan sa kolonyalisasyon at ang mga salik sa pag-unlad ng nasyonalismo dito, meron na naman tayong bagong gawain. Ito ay ang talahanayan ng impormasyon. Para sa panuto sa gawain ito, puna ng talahanayan ng mga impluwensya ng mga bansang kanluranin na natutunan at nakatulong sa pag-unlad ng Japan. Kumuha ng tamang sagot sa kahon sa ibaba. Handa na ba kayo? Umpisahan na natin! Ito rin ba ang inyong naging sagot? Kung ito ang inyong naging sagot, very good! Ang Germany ang bansa na natutunan ng Japan ang pagkakaroon ng sentralisadong pamahalaan at ginawang modelo ang saligang batas nito. Sa England naman, natuto ng kasanayan sa hukbong pandagat ang mga Hapones. At sa United States naman nila natutunan ang sistema ng edukasyon. Ngayon ay dadako naman tayo sa bansang Pilipinas. Anong mga ginawa ng mga Pilipino para maipaglaban ang kalayaan sa mga mananakop? Alam niyo ba na unti-unting nagising ang kaisipan ng mga Pilipino dahil sa diskriminasyong pinairal sa bansa ng mga mananakop na nagresulta ng mga hindi makatarungan at hindi makataong patakaran? Narito ang mga pangyayaring nagbigay daan sa pagbuo ng nasyonalismo sa Pilipinas. Ang pagbukas ng Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan. Pinuksan ang daungan ng Manila para sa pandaigdigang kalakalan na pinangunahan ng mga Ingles. Umunlad ang produksyon at kalakalan sa bansa. Lumago ang kapital at salapin ng mga tao. Maraming bangko ang binuksan dahil sa patuloy na pag-unlad ng komersyo. Napaunlad rin ang komunikasyon at transportasyon at nagsimula ang pag-unlad ng kaisipan ng mga tao sa kanilang kapaligiran. Ang pagpasok ng kaisipang liberal sa bansa bunga ng pagbubukas ng Canal Suisse. Ang pagbukas ng Canal Suisse ay naging mahalaga sa mga Pilipino dahil napanadali ang paglalakbay at komunikasyon mula Manila patungong Barcelona. Mas maraming ideya ang gumising at namulat sa isipan ng mga Pilipino mula sa malayang kaisipan ng makabagong daigdig ng mga dayuhan. Napag-alaman ng mga Pilipino na may karapatan silang dapat ipaglaban at hindi dapat alipinin ng sariling bayan. Humingi sila ng reforma upang mabago ang kanilang kalagayan. Ang isa sa naging dahilan ng pagpakita ng damdaming makabayan ay ang kilusang sekularisasyon. Itinatag ito upang ipagtanggol ang karapatan na maitalaga at makapagtrabaho ang mga parokya ng mga paring Pilipino. Ang mahigpit na pamamahala ng bagong pinuno
ang ikinagalit at pag-alsa ng mga manggagawa at sundalo sa arsenal ng Cavite dahil maraming binago at pinagbawal sa kanila. Ang pagkamatay ni Nagong Bursa. Isinulong din ng mga Pilipinong pari ang pangunguna sa tatlong paring martir, ang sekularisasyon. Isinulong din ng mga Pilipinong pari sa pangunguna ng tatlong paring martir ang sekularisasyon ng mga parokya matapos ang pag-aalsa sa Cavite noong 1872 na damay at napagbintangan ng tatlong pari na si Padre Jose Burgos, Mariano Gomez at Jacinto Zamora na sila ang leader ng pag-aalsa. Sa hindi makatarungang pagbatay sa tatlong paring martir, ang nagbunsod na unang pagkakataon na kailangan ng pagkakaisa upang ipagtanggol ang karapatan ng mga Pilipino. Ang kilusang propaganda ay tinaguyod ng mga ilustradong Pilipino na naglatag na kaisipang paglaya sa pamamagitan ng pahayagan, nobela at makabayang aklat. Nabuo ang kilusang propaganda ng mga ilustrado at edukadong Pilipino na ang layunin ay ang paghiling ng pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino sa mga Kastila. Ngayon na nalaman na ninyo ang mga pangyayaring nagbigay daan sa pag-usbong ng nasyonalismo sa Pilipinas, meron naman tayong panibagong gawain. Para sa panuto, kumpletuhin ang talhan na yan. Pumili ng sagot sa loob ng kahon sa ibaba. Very good! Ngayon narito ang dalawang anyo ng nasyonalismo sa Pilipinas. Ang kanilang samahan, layunin, nagtatag at ang description. Lubusan nyo na ngang naunawaan ang ating aralin. Ngayon naman ay maglalakbay tayo sa iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Gaya ng Pilipinas, mayroon ding dalawang anyo ng nasyonalismo ang nabuo sa mga bansa dito. Ang isa ay ang marahas at tahas ang paghanap ng kalayaan at ang ikalawa ay ang diplomatiko at banayad. Ang Malaysia at Burma na kapakolonya ng England ay matagumpay na nakamit ang kalayaan sa mapayapang paraan at naipagkaloob matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pagwawakas ng pananakop ng mga Pranses sa Vietnam ay naging katotohanan sa pamamagitan ng Partidong Viet Minh o kilusang ukol sa nasyonalismong partido. Ang naging pangunahing kasangkapan sa paglaya ng kanilang bansa, isang matagal na digmaan na ginawa ng Vietnamese upang makamit ang inaasam-asam na kalayaan. Matapos ang ikalawang digmaang panaydig, nahati ang Vietnam sa dalawang bahagi. Ito ang Hilagang Vietnam at Timog Vietnam. Sa bansang Indonesia naman, ang mga patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng Dutch tulad ng culture system at ang pagkontrol sa mga sentro ng kalakalan ay nagkaroon ng negatibong epekto sa kabuhayan ng mga Indones. Lahat ng kapakinabangan sa mga nabanggit na patakaran ay napunta sa mga mananakop na kanduranin. Umunlad ang nasyonalismong Indones dahil sa paghahangad na matigil ang mga hindi makatarungang patakaran ng mga mananakop na Dutch. Subalit, kinailangan ng mga Indonesians na magbuwis ng buhay upang lumaya. Nakamtan ng mga Indonesian ang kanilang kalayaan pagkatapos masagawa ng isang revolusyon laban sa Dutch matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Trivia time! Alam nyo ba na ang mga bansang Cambodia, Laos at Vietnam ay kilala noon sa tawag na Indochina? At ang dati namang pangalan ng bansang Myanmar ay Burma. Binabati kita! Alam kong lumalim na ang inyong pag-unawa sa mga bagay na may kinalaban sa nasyonalismo sa pagbuo ng mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya. Para sa ating susunod na gawain, basahin at unawain ang mga pahayag sa bawat bilang. Isulat sa inyong papel ang konsepto na matatagpuan sa loob ng kahon. Handa na ba kayo? Ngayon naman, para sa ating susunod na gawain na may pamagat na punan mo ako. Sagutin ang chart tungkol sa pagunlad ng nasyonalismo sa Silangan at Timog Silangang Asya. Piliin ang mga kasagutan sa gilid ng chart.
Sa gawain ito naman ay aawitin natin ang kantang Estrella del Norte ni Dante Berryong. Alam kong pamilyar na kayo sa awiting ito dahil ito ang awit ng bayan ng Taytay. Palawan, taglay mo sigla at kahalagahan ang 31 mong mga kalayunan. Isang at ikain tungo sa kaunlaran, Estrella del Norte, bayan kong Taytay. Likas mong kayamanan ay daluyan ng buhay, Estrella del Norte, bayan kong Taytay. Ang pagmamahal sa'yo ay aking inaalay. Ang iyong mga bundok, dagat at kapatagan, dalampasigan, ilog, lawa at kagubatan, dulot ay kasiyahan sa mga dayuhan, na labis ang paghangas at taglay mong kariktan, Estrella del Norte, bayan kong Taytay. Likas mong kayamanan ay daluyan ng buhay, Estrella del Norte, bayan kong Taytay. Ang pagmamahal sa'yo ay aking inaalay. Samot sa aring puok ang pinanggalingan, kaming tinuturing mong anak at magulang, makahulog at makulay ang aming pinagmulan, katulad ng malampayang makasaysayan, Estrella del Norte, bayan kong Taytay. Likas mong kayamanan ay daluyan ng buhay, Estrella del Norte, bayan kong Taytay. Ang pagmamahal sa'yo ay aking inaalay, Estrella del Norte, bayan kong Taytay. Likas mong kayamanan ay daluyan ng buhay, Estrella del Norte, bayan kong Taytay. Ang pagmamahal sa'yo ay aking inaalay, bayan kong Taytay, bayan kong Taytay. Nating kantahin ang kantang Estrella del Norte, ngayon naman ay sagutin ninyo ang katanungan ito. Bilang isang batang Taytayano, paano mo maipapakita ang nasyonalismo sa iyong bayan? Mga mag-aaral, hindi lang sa pakikipaglaban natin maipapakita ang nasyonalismo. Sa panahon ngayon ng pandemya, maipapahayag natin ang nasyonalismo sa pamamagitan ng pagsunod at paggalang sa alituntunin ng ating labayan upang maiwasan ang pagkalat ng virus na COVID-19. Sa bahaging ito ay higit mo pang mapalalalim ang iyong pangunawa sa kabuuan ng aralin na may kaugnayan sa salik, pangyayari at kahalagahan ng nasyonalismo sa pagbuo ng mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya. Kompletuhin ang sumusunod na pahayag, gawin ito sa inyong kwaderno. Binabati kita sa iyong husay at galing sa mga gawain. Matagumpay mong naisagawa ang bawat gawain na naiatas sa iyo. Sa bahaging ito ay tatayin natin ang inyong natutunan sa buong aralin. Paalala, ang inyong mga sagot sa bawat gawain ay ipapasa nyo sa akin sa pamamagitan ng Google Classroom o Messenger Group Chat.
Salamat sa inyong pakikinig at mahusay ng pakikibahagi sa bawat gawain. Alam ko na marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw. Muli ako si Teacher Jem. Tayo na at makibahagi, makialam at matuto sa mga araling panlipunan. Hanggang sa muli, paalam!